Glitching here, welcome to my vlog. At ngayon, mag-unbox tayo ng Jordan MAXIN 200. At shout out sa buyer nito, maraming salamat sir. So itong Jordan MAXIN 200 na to, second item na ni sir. Pero same design, magkaiba lang ng colorway. So ang colorway nito ay black, rush, blue, white, noir, black, blue, rush. Yan. Ang size ni sir 12.5 yan. So itong sapatos na to, umpisahan natin sa lining. Ang lining nito kulay color blue. Padded na rin siya para komportable yung magsusuot. Tapos sa heel, may support na rin siya, matigas siya. Dito, matigas. And kasama na rin sa blue yung loob ng tang. Dito makikita nyo. At sa gilid, eto, ginamitan nila ng material na leather. Hanggang paikot. And then ito naman, rubber siya. Rubber siya sa labas, pero sa loob leather din siya. Leather. At yung tang niya, ayan, color blue yung logo. At saka leather din yung material. Yung tahi niya rito, doble na para additional support. Pati yung dito sa harapan, doble na yung tahi. Saka yung sole, ang ginamit nila rito, gumamit sila ng AIRMAX sole para ma-absorb yung weight ng magsusuot. At naka-extend yung outer sole niya para in case na lumanding yung magsusuot, may support, hindi ma-out balance. And then dito naman sa harap, mix siya pala ng color, black, blue, black, blue, black. Hard sole siya, semi-transparent, may Jordan logo, Jumpman dito sa harapan. Saka yung tip naman niya ng sole, nakatahi na rin siya para dagdag protection, para hindi siya umuka in case na magamit siya sa may tubig. Ganun. Ayun. Magaan rin siya, hindi siya ganong kabigat kahit size 12.5 siya, malaki. Okay siya pang basketball. So, ayun guys, ito yung Jordan MAXIN 200 black, blue, brush, nor black. Watching guys. Kung nagustuhan nyo yung video na to, don't forget to like, share, and subscribe na rin
At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming videos ko, sa mga upcoming unboxing videos.